kung ano pagkakamali, bisa lagot di ay, iya, mali, so gadi. Di kami nga ni, bisan, maarang kami nga itong nga, di na itong waray akin, itong waray akin. Hindi pinabayaan namin kuya. Di maarang talaga, talaga din na po niya. Ay, sobrang naman. Pero talaga dapat hirabina 100 itla. 108 man la talaga, iya talaga. Kaya pa-review ta. Kaya ikaw, kaya mas dako ka talagang rabinan i-merit. Talaga, hindi ang kinukulit nga, district, nanay district athletic, marat hiya dito athletic. Oo, district ito, alam, pero district mas madamo ang pakay, nga ni Unina, ipakuan ta, Ipa-review ta. review ta. May lahat siya clarification kay ano kung naging madaw kung rabina kan Mila ngay Mila mas damo aning sinalihan kan rabina papareview la ko ng kan rabina kuno ano in kay may nagkamali kuno kay nang pag-solve ngay may la kuno man kun nga wala man kun hibulig mga binulihan di wala man hibulig otro na naman nay ubuso. Ano may tiyak kwan that's my tomboy. Oh, nasugad himam nga bawal it kuan. Asa group wala akit it nga dapat nga ni first as group first kunta dapat ito wala akit pagreklaman. Iya naman tip to Jerusalem wala liwat akit pagreklamo. Hala do ano tiya susugaron nga. Dapat nga nakita nga that's my tomboy kami an first. Di ba? Ang kuan na ni mang participation la dapat bulig net. Won kami kay grupo ko matiya. Ano nga masugad nga participation la. Siyempre, kinuri ang liwat naman, bilang leader, liwat kinuri ang kaliwat nga, may bulig na ba, malak mag-uurang wani kung takit nga, maram kan akon, damo kunta, gimpan nga ni mga amor, gimpan nguhan iba, bisan bulig, mga membership, ang TLE, mga participation ang TLE club, kurtig bulig ni ma'am. Kaya wala na kita sa participation. Ito pinaka-membership man, membership mate, membership TLE club. Wala na talaga ay sa wala na hit. Kaya basta, di na lang Hirabi na talaga ito ilit merit. Ginano man isarayan dito mapanas ang athletic meet. Wara. Nagparid hiya. Coronation at parid, asya man. Wara niya ibang hiniri mo. Hala daw, kuan daw niyo, kumpronta daw niyo kung ano niyo, alam ang gini mo, hala daw. Gidya mo, ipasadir, gidya mo, uy. Parid, hala daw, ano pa? Participation, asya man. Scouting, di ako pakabawi. Talaga daw, Ato scouting, permira perdi. Ano mo? Rosling, ikaw sayod ka kay. Ata, Sayod kami, tinda, pero kami taga. kaya may lang papers kami. Dili ka mo good arayot iyo kung tagibawi. Pe, dito 100 kuan. Rabina. Rabina. Kumamay kitinda. Iti chairman agadla. Siyempre, iyan may tutungkulan kaya man anay assign. Pasabura na may rusun ito. Siya lang talaga ani ini, mangyayala. Bisi ako waro. Akseptado pa na guna sa dita forum kay talaga kanang eskwelahan talaga aktibidades talaga nga ibabarok sa patakanit mga PNP. Ito naman ganda enjoy nga anit chairman at tanan. No, akito ra. Bibe. Ha? Ano? Ngaringan ka, may nagrereklamo, Rabina. Waon. Rabina, nagrereklamo. Pagkira nga pakto hiyo. Wala rin tin. Ay, hindi ka makatukit.